siya ko sa iya nga. Ang laban leke ka papiong. Le kay ka bangong. Ne pikwa pangan pun mangan eh. Ya ma'am, wala kong ta. Siyam. Nan kong huwag kay papiong. Wala nga day unang pentut. Jang kay melang kasalang ru. Henry. May ipat yala ka jang kakol siya. Pidai ka kentay. Nga kuwari piba pinriam kum ka kentay.